What's up mga idol? Kamusta po kayo lahat? Good day at today we will have bike vlogging content at kung bago po kayo sa ating video, please don't forget to subscribe at pakiclick na rin po ang notification bell para po kayo updated sa ating mga bike vlogging videos. Again guys, ano po yung ating special for today? Nakita po natin dito sa Dance Bike Shop yung kanilang Trinx Majes 100 na 2021 model. So we will give you an update at bibigyan ko po kayo ng mga special specs at features ng bike na to. One of the special things na nagustuhan ko sa Trinx bikes dito sa Pilipinas ay yung quality ng pagkakagawa niya. Actually, I'm using a Trinx bike. Ang kanyang model ay X7 Elite at talagang nagustuhan ko at talagang sa performance at sa component na ginamit doon ay talagang wala akong masabi. Kasi madalas ko siyang ginagamit for the looping o pag-ikot-ikot dito sa Dagupan o Kalasyaw. And again, ginagamit ko rin po siya sa mga malalayong mga lugar. And wala naman po ako naging problema. At isa sa mga naging nakikita kong mga review dito sa bike na to sa aking X7 Elite, mga biglaang brake or biglaang mga lubak, wala akong masabi guys. Talagang quality po ang Trinx. And yung kanyang suspension, yung kanyang braking system is wala akong masabi. So yan po ang masasabi ko sa inyo. Sa mga gusto pong bumili ng mga bikes, I will be recommending yung Trinx po kasi talagang even magbigay po kayo, magbayad po kayo ng medyo mas mataas sa presyo ng price, talaga naman po quality yung kanyang mabibili. At hindi po kayo mapapahiya kasi talagang mapipili nyo po yan pag kayo po yung nagbike na o pumadyak na. So again guys, kung bago po lang po kayo sa ating video, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang ating channel. Plus, huwag naman po sana nyo i-skip yung ating mga ads kasi yan naman po yung tulong nyo sa atin, sa ating mga small YouTubers na kagaya ko. So guys, para po swertehin kayo, huwag nyo pong i-skip yung ads na yan at pakipanood na rin po ng buong buo. And to give you the specs at quality ng bike na to, marami na po siyang maganda rin po na masasabi ko na quality na rin sa kanyang presyo. Sa Dance Bike Shop po, ang kanyang regular price or cash price niya is 10,000 pesos. Kung gusto niyo po siyang kunin ng installment, pwede niyo po yan. Meron po silang installment na home credit. Ang presyo niya po is 12,500 or sa credit card. Kung meron po kayong BDO Bank, yan po yung mga available po sa Dance Bike Shop. Again, ang Dance Bike Shop po ay located hindi lang po sa Dagupan City, yung kanilang main branch, kundi meron din po sila sa Kalasyaw branch. Madali niyo po makita yung kanilang Kalasyaw branch, tapat lang po siya ng Home Ideas Superstore, papunta po ng Ordaneta. And malapit po sa Robinson's Place, Pangasinan. Again guys, ang Trinx na po na itong bike na to ay talagang quality na rin. Yung M100 na yan, 27.5. Meron po siyang shifter na L2 A2 combo shifter. Yun po yung ginamit nila na shifter, L2 A2 combo. At naka mechanical brakes na po yan sa front and rear. Hindi po siya hydraulic. So mechanical lang po yung ginamit nilang brake dyan na disc brake. Yung kanya pong crank wheel, naka 3x7 speed. 3x7 po yung kanyang speed niyan. And yung frame size niya po ay 16 na. So medyo quality na rin yung kanyang frame size. 16 po yung frame size niya. And made of alloy. So yun po sa Trinx po kasi maganda po yung kanilang mga ginamit na mga ano dyan. Puro Trinx alloy po yan. Very lightweight na po. And yung kanyang RD ay gumamit po sila ng Shimano Tourney. So yun is a good components na ginamit po ng Trinx dyan dito sa M100 2021 model. Naka Shimano RD na po yan by Tourney. And yung cabling niya panalo na rin, naka internal cabling na rin po yan. And again, ang M100 po ay isa po sa mga entry bikes po ng Trinx na talaga pong magugustuhan ninyo. Yung kanyang seat post made of alloy na po yan from Trinx. And yung kanyang saddle or seat
very comfortable na rin at maganda na rin po yung quality niya. From Trinx din po yan. So sa kanyang tires is made of I think Majes po yung yung nakalagay po na pangalan dyan is of course from Trinx na rin yan. So yun, isa sa mga naging problema natin because of the pandemic, yung ating pinaka parang way of transport. So ito po yung naging sagot natin, yung magkaroon po tayo ng bike na hindi po natin kailangan maghintay ng mga utility jeepneys or mga bus para po makarating sa ating patutunguhan or sa ating mga trabaho. So ito pong advantage po ng ating bike is hindi na po tayo magbabayad po ng pamasahe araw-araw, kundi magpapadyak lang tayo. Well, again, pag nagpadyak po tayo and pupunta po tayo sa ating trabaho or tinatawag nating bike to work, isa lang po yung masasabi ko sa inyo, let's be more careful, be safety po. And sinasabi ko po sa lahat ng mga bikers dyan o mga padyakeros dyan na sana po magsuot po tayo lagi ng helmet. Napaka-importante po yan. It will save our life. Kasi hindi po natin masasabi po yung insidente o aksidente. Kasi kahit ano pong ingat natin, kung meron po tayong hindi napansin na mga lubak sa kalsada, pwede po tayo sumemplang dyan, or minsan yung bigla ang liko o bigla ang kanan nasabit tayo sa ibang mga vehicle user, talagang magkakaproblema tayo. So again guys, kung gusto nyo pong magkaroon ng mga gandang klase ng bike, I highly recommend po yung Trinx. Talagang quality po, kasi po ako mismo gumagamit po ako ng Trinx bikes, and masasabi ko na talagang sulit po yan. Even though kahit po yung kanyang price hindi po medyo kamahalan, masasabi ko na talagang quality po talaga. Again, let's have a quick history ng Trinx. Siya po ay gawa sa China, pero po yung kanyang design ay galing po ng Italy. And yung mga components niya, yung kanyang mga ginamit ay talaga pong quality na po talaga, high quality grade na mga parts. And let's have a quick review ng ating feature today. Yan po yung M100 na Majes 27.5. Napakaganda na po ng kanyang ginawang ng Trinx. Yung kanyang decals or yung kanyang color, marami po kayong mapagpipilian dyan. Mayroon po tayong blue and red color, which is yan po yung pinakagusto kong color na ginawa ng Trinx, yung combination na yan. And yung kanyang specs talagang hindi mo na masasabi na talagang mababa, no? Maganda na po yung specs niya from Trinx M100 2021 model. Maganda na po yung specs niyan at maganda na po yung kanyang presyo. So guys, kung gusto niyo pong makapanood po ng ganitong klase ng video, please subscribe, Boel Salabarria po, at huwag niyo po kayong malilimutan na i-click na rin ang ating notification bell. Ciao, thank you.